Wow, may pa melon juice ang tinutay. Oh, table. Yun. Yun, no? Kaya alin, no? Di ba, may balo yung paa mo? Lalim pala. Lalim yan. Ano to, basahan? Pabuenas nyo ha? Pang pabuenas pala. Ano yan? Wala pa. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Ng bato. Baba, ante. Ayaw mo nantay? Akala ko nalang. Ayaw mo nantay? Nalamig na siya. Ako muna pagbay niya nata. Di ba kaya yata? Huwag na nga Rod. Huwag na ante, ligaya. Hindi ma'am, ako tingnan. Patig ako tigabo. Tatay Boy, wala na Tatay Boy bala. Tatay Boy! Kung nalalaman mo lamang Nilalamig na yun ah. ikaw ay salawahan. Bakit di ka inibig at di na minahal? Saktan din ang iyong puso kapag ikaw ay nabigo. Di pa sa aking kasawian ang iyong makakamtan. Sa pag-ibig giliw nunuhaw. Ganyan ka naman. And cut! Hindi, yan yung pinanalo yung Tatay Boy. Si Kim siya, yung sa mature dati. Tatlo kami ay. Kailang. Naglaban ka kuya? Third lang ako, tatlo kami naglaban. Hindi, third Tatlo lang sila? Tatlo lang sila. Tatlo pala, kung apat wala ang gano'n. Talo na. Kalamig ng tubig. Ayan! Meron sa loob. Ayun kuya, sa kamay mo na. Sa Maral, yung dakutin. Yan o, ako. Iuwi ko kaya yung ugat na yan. Ha? Pasanin ma? Ayun o, mayroon. Malalim Oh, lubog ka na. Yung camera ko, hindi ko na ano. Feeling matangkad ka kasi. Dad, hindi tayo motor, Brad. Ay, ano ko. Tanggal mo tayo. Pisil ka nito. Sanay na sanay talaga si kuya. Oh. Go, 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 go. Sige. Magbubas ka lang dyan. Go, go, go. Nandito ba yung basket niya? Oo, ayan o. Oo, nagagawin tayo. Balasang kaayan. Malamig din tubig dito, no? Mas malamig dito. Pero malamig. Sulong na yun. Hindi, sulong na kasi. Kaya malamig. Pag urong hindi. Lord, pag ano mo na. Pag ano. Video mo? Balikat yan. Excited. Oh, laki. Yun, Yun. yun na, yun na, ping, yun na, ping, yun na, ping. Please, ping. Nakalaki. Yan. Dito na siya. Saan siya? Saan siya? May malaki pa dito. Malapit ang ano niya. Ayan o. Ayan. Saan? Ayan o. May ano po? May apahap. Yun, boy. Yun. Tulong. Tulong. Ayan. Kita ma'am. Ayan ako lang. Okay. Oh. Next. Yun. Jay, baba mo Jay. Dapat pala, kanina basa nyo rin kami, pang pabuenas. Kanina!
Minus pala pag ano. Kuya, basa. Oh. Pasaan? Ay, basa na kami. Thank you God sa blessing. Ay, mga. Dito. Daming naipit oh. Mga naipit, ayun oh. Daming naipit pa. Oh, ayun oh, di ba? Oh, di naman, dami naman talaga oh. Oh, baka makawala. Asan na? Oh, ayun po, oh. Ay, doon daw Ayun sa po. bangkad na eh. Sa bangka natin yun. Oh. Kasi nakabuka oh. Ay, mapas. Oh, dami oh. Oh my God. Ang dami. Ganda huli na to. Ipit siya. Ayaw pala huli to. Pero, laki yun. Sabi siya, marami to eh. Diba? Nagaluto, nagapaningas na yata si ano Sir Jay. Sir Jay ah. Galit na si Jujit. Ayun oh, may bunog, malaking bunog. Ayun oh. Oh, bunog ka kuya? Dito. Ayun pa rin nakikita ko eh. Ganito oh. Ayun, Gagawa ka naman boy. Talo. Bunog sa kanila yata yung biya eh. Oo, hindi yan. Biya. Biya lang? Yaya. Humangin pa nga. At nanginig na. At nanginig na. Nanginig na. Ay, bagalan pa talaga ni Mr. Mags. Talaga naman. Gigil ako. Gigil mo siya ako ha. Ay, diba? Kahit medyo konti malalaki. Oo. You know? Ano ah. Isda laot. Isda laot. Ay, yan kuya. Yan ang paborito. Yan paborito. Ara na bing. Ano nakalpas? Ara na bing. Ara na bing. Ara na bing. Nakalpas. Aroy. Aroy. Wow. Akin yan. Ito, laki oh. Laki. Wow ha? Oh, wow ha. Wow ha. Sarap yan. Drek. Kasi, Ay. Ah, magpalaki ka ha. Magparaan ka. Sige. Sold na. dami na Araw oh. natin. Dami rin kaya. Wala pa tayo isang oras. No? Sold na naman. Dito naman kasi, masigpag ka lang dito. Hindi ka mawala ng ulam. Oh. Kahit pang ulam. Pang kape-kape. Panlambat ka lang dyan. Kesa pag Magpunta ka lang dyan sa loob ng kahuyan na yan. May Pero dukan sa ka kung dyan. kami kuya, gaya namin taga ano kami, hindi kami taga dito. Pwede kami maglagay diyan ng ano, ng ganyan, Oo, gango. bawa, Pwede rin. oo. Bago kayo makarating dito, pandaw na namin eh. Kasi maglagay ka lang ng ganun ano. Meron na. Kung yung pesto nila, hindi mo na pwedeng agawin yun. ay, ganun. Pwede magtabi. Pwede. Magkano ang binta ng pesto mo boy? 15 yan, pwede mo. May bintahan din ba ng pista? Uy, maliwala siya. 15,000 isang pesto, 15,000 isang pesto. O, ilang, habang panahon mo lang papakinabangan. Sa isang taon may ilang Eh, so bakit ka pa 5,000. bili-bili? Pwede ka na maglagay-lagay kung saan dyan, no? Kami hindi na kami maglagay-lagay. Uy, sige maglagay kayo kami ng taga Pandaw, guys. Ay, pandaw. Oo, sige nga. Magkano to kuya sa palengke? Ito, bintahan to mga 300 na. Alam lang namin 300. Kitang. Ako kasi ano, Pero walang mga 14 years old nagkapanghuli ng ganito. Ang ginapanghuli naman namin lambat. Ganyan din, sabay kulungin mag-abong sa din. pero madalang ka makakita ng mga ganyan sa ano. Ay, madalang na to ngayon dyan sa ano, sa palengke. Sa ilog lang kasi yan, no? Dito. Diyan sa ano tayo? Laot. Ah, meron din. Basta may gango ka. Ayos na oh. Ang dami. May pang-ulam na tayo, may pang-uwi pa kayo. Ah. Ayun, paborito. Ayun, paborito talaga. Ilagay pa sa cage. Patay na yan mamaya, hindi na ilagay sa cage Ay, yan. hindi na pwede. Pati tayo guys at malamig ang panahon. Ang galing ng lutuan, eh. Salangan ng kanin yun. Ano yan, Brad? Ano yan, Brad? Tubig. Ah, tubig. Oh, bakit nag-ano na kayo dyan? Hindi kayo gapang tawag. Test na namin kung luto na. Bo, pwede mang kunya ng game. Pwede na tikman, no?
Basta nag-orange na daw. Magtikim ka na rin. Kunwari ka pa, gusto mo lang din eh. Uwe. Doon, tabas ka pa Lugi doon. ako ng sikat. Tabas ka pa. Parang kwanto may pamanhikan na. May long table Dali na magkakat na. Puntahin natin doon. Pero sa baka may knik-knik. Sexy mo naman kasi, iho. Ay, sira ang aking lig. Hindi pa ako nakabili. Hindi pa ako nakabili ng lig. Ay, sexy. Dami pa nagahinga pa sila. Dito naman tayo sa Katungganos. Yan mga kadepel. Ano na tayo, magluto na tayo ng ating uulamin. Uli natin kanina. Yan. Tapos yun. Lalaki. Para may pampa-take out tayo sa kanila mamaya. Wow, madami yan kuya. Hati-hati tayo, madami yan eh. Yan. Ate Cha. Wala, kalalaki. Oh, si Miss Cha. Hi, Ate Cha! Si Grets Oo nga Grets pala. na kasama na namin. Oo nga. Invite natin siya eh. Malaki Wow, may pa melon juice ang tinongken. Oh, Ano daw to? Tanim nila. Ano, cameraman di ba ako? madami silang ano ngayon sa manggaring. Madaming melon. Oh, Buhay pa. cellphone. Kabango ng melon talaga. Amoy melon. Melon May amoy. melon. Melon amoy siya. Tutok na to. may init na, no? Kasi pa naglamig siya parang kapait na, no? Bunti lang. Parang may nahuli naman ng ano, yung dinaanan namin na melon. Nahuli yung tanim. Nahuli. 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 Late na nga lang. Late. Sa'yo tuping. Kuya, ano sa'yo yan? Nanda ang long table. Tapon na to. Ay, ang dami namin eh. Ni Paul George. Pakit na Jay. Paano ba yun Jay? May iwan ka na dito. Balik ka rin. Ay! Yun, balik ka. Opo. Oh, nakahanda pa man ng baboy ni Paul George pala doon. Parang lipson na. Roy. Sagot niya no, ni Mr. Ken. Mr. Ken, ano palabang ka? Abo, may daming baboy laga. Ay. Yon, totoo lang. Sa totoo lang. Ano ka? Fresh yan, fresh. Ito yung ating sinigang. Kaya na to. Sinigang sa dampalit. Wow. First time niyo kumain na yun, ma'am. Pero kinakain din yan kuya yung dahon na yan. Nakain niya. Kala ko ano lang. Hindi. Yung katas na. Yan yung pinaka dito. Gulay. Pamalit. Parang sampalok na. Pamalit sa sampalok. Long table. Yun o. Yun o, Kuya Alin o. Hindi ko pamili nga para matapos. Ito lang sa'yo Kuya Alin. Yun o. Pangurog mo si Paul George, takot talaga. Duwag yan, duwag. Napanginig si May duwag pa na dito. Kuya Paul George. Hindi, diba? George, bulo mo na sa akin. Thank you, G. O, Greta. Wow, sabaw. Sarap niyan. Kain! Kain po. Kain po. Kain! Isa! Hindi ka makain! Laban na, Brad! Ano daw? Mahirap daw pag nabigla. Sabi niya, tatlo kasi kinapagpilian ko eh. Ano masakit ko? Tatlo ka napagpilian niya. Mga Brad? Doon ka nga, ano na lang pala to. Ilang siksikan na doon. Bakit ayaw nyo dito, Kuya? Kuya, dito ka nga, Kuya Boy. Kuya Boy, dito ka, Kuya Boy. Dito ka harapan ngayon ni Ate Gigi. Tapos dito ka, Paul George. Paul George to. Dito sa likod. Yan! Nice. Tapos subukan mo na rin. Ganyan kayo. Kailangan. Yan na. Ito na sinasabi. Yan. Lumalaban na. A few moments later.
Panginoon po namin Diyos, Ama, maraming salamat po Ama sa biyayang pinagkaloob mo. Opo. Magamit namin ito sa araw-araw sa ngalan ng Jesus namin tagapagligtas. Amen. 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 Kain po! Mga dragon! Kain po. Mga kamangyan, mga katungganers. Kain mga Team Kamangyan at syempre Team Katungganers. Siyempre mga ka-dragon, kain tayo. Simulan na! Oh, kain na. Kain na! Dakot-dakot Kain po tayo! Kain sa akin may dyan, no? Ayun, Doon kay Peng. May itlog. Ayun yan. Kainan na, kainan. Ba't ginanong mo dito? Kain tayo. First time nilang makatikim ng ano, ng No. dampalit. Dampalit. Sarap siya. Di ba? Sarap yan. Dampalik. Dampalit. Kala ko nung dampalit ang sinasabi nila kanina. Hindi yan gawing ano, Sarap atsara. palang Ayan. maalat. Kasi isa konsiya. Pwede nga yan, sapaw lang sa sinaing, ulam na yun eh. Parang dahon ng palaya, no? Talbos ng palaya, no? Pwede Ano lang, pag dito galing, iuwi mo doon sa inyo, hindi na Lanta pwede. na. Hindi pwede, ano, makalat lang. Yan. Ito lang siya. Ba't kagabulong ante? Digo ka no. Ay, no, digo oh. Bigyan niyo sila ng alimango. Nahiya. Niyo kayo, isda. Kaya pa hindi mo ko Tatay Boy, ano yan, Lergens, Tatay Boy sa May na limang. ako dyan. Bakit po? Alam mo naman. Nay na po kayo sa alimango? Ginapantal-pantal. Kapag Yan hindi, talaga hindi po eh. hindi, kapag hindi nakakain Paborito ng niya, no? Kabalik na lang pala. Yung sa inyo po, bigyan nyo lang po sa kanya. Ito na nga, kalaki-laki. Sa inyo na yan. Pagkagyan pa natin. Ibig sabihin na yan. Wala, tatlo lang te. Kaiba yun ah. Joke lang. Oo. mas masaya, mas the best. Ulam kayo nga, huwag kayo maya. Kayo maya, huli namin yan. Taba oh, sarap. First time nyo kumain ng ano kuya, lapu-lapo. Hindi, kain ng kain. Ipapas man te. Para maglaki. Maglaki tayo. Para maglaki kayo, liliit nyo. Sabi kayo. Anong salita? One size pala tayo dito bande. Sa isang line. Dito, matatangkad sa dulo oh. Pang malaking tiyan na rin sabi ko. Pero nandito yung mga pogi. Ikaw yung Kaunahan. bagay yung ano. Tsaka ano, yung mga dalaga dyan sa unahan talaga, no? Tapat-tapat yan eh. Yeah. Ano, Paul George, ano, ngayon mo na aminin sa amin. Ah, Sige na. sige. Mamili ka sa aming Hindi apat. pwede magsinungaling sa harap ng kapagkainan ha. Oo, bawal yun. Bad yun. Kaya, sige na. Sabihin mo na, Paul George. Ano ba? Isa, Sige, dalawa, tatlo. Sige, Ping, Greta. Ligaya. May boy na pa. Joke lang yung tita. Oo ah. Alam naman natin. Ano, yun. Mr. Kev, akyat na? Hindi may proseso ngayon, Kuya Boy eh. Kung... Basta magkasundo sila. O, kung ibigin siya, ay di mas maganda. Tatay Boy, mangga. Pero ang malag doon, kailangan magtapat muna bago Oo, sa'yo. eh. Paano kayo ibigin kung hindi ka nagtatapat? Ay, oo ah. Palaban ng Oo, alam nga na babae pang mag... Alam nga naman, siya pa yung magsabi na Pilitin nyo kung wala nga siyang nakukurso na Hindi kung wala, sabihin niya rin, para hindi umaasap kayo. Wala. Kasi alam naman namin sa kayo dalawa eh. Ay! Marami kayo! Grabe mo tama Kuya Allen. Ngayon, hindi magkain na mahiga yun. Nagtabi ang dalawang Hindi ko taksiyo. ah. Pero pag tinukso, Galit na galit. Pag tinukso, galit na galit. Uy, seryoso kayo dyan. Tawa rin kayo dito sa amin, oh. Unti-unti lang namin ito gatawan na na. Bus na. Nga. Pero tahimik sila, wala na siyang kanin. Oo, abot-abot lang. Pang ano ngayon eh. Pang 20 tao. Ano, akyatan na to. Ang talaga siguro hindi na to magsama sa amin. Bakit? Ganito pala dito sabi niya. Kasama ka pantay sunod? Oo ah. Masaya dito na, no? Busog ka pa. Tanggal. Ano? Huwag ka lang magpunta sa amin yung malalim. Ay, delikado. Oo. Diyan ka naman kuya eh. Ay, mabuti kung marunong ako maglangoy eh. Hindi rin pala marunong. Okay lang, correct naman kayo malunod. Sabay lang. Till death do us part. Hanggang huli kayo. Brad, nakita sila ng ano, kagano na. Ayun lang. Natagpuan na. Ito, sarap yan. Oo. Lapo-lapo huli ni kanyan Kuya Boy. Huli niyo yan. Kuya Boy kanin. Hindi na, pasensya na kayo at medyo may na kumain niya.
Gusto sa tawanan. Masaya talaga pag ano, marami. Kain kayo? Kanin oh. Ibang saya saya kapag sama-sama. Bakit? Sabi mo Kuya Boy magkain Kuya Boy? Amo eh, sa tawa lang, ano na, busog na eh. Busog na. Pag hindi ka nagkain, hindi kita Takaw badahin ka na sa eh. bahay. Takaw ka. Tabol ka sa aso doon. Sabi ko sa aso pag hindi ka nagdaan ka dumi ha. Sige. Atik na rin magkapanganin. Naggaluwabi siya, Brad. Subukan mo lang na mapilay ka, hindi tahilutin. Banta. Banta na ba yan? Ang tagahilo ko si kuya. Yan ang manghihilot ng ano. balik-balik. Ang garing. Di Di ba, ante, may balo yung paa mo? Wala kanina, di ba? Di ba tayo sa tiyan niya? Balian yung paa nito eh. Ay, hindi yung sa tiyan niya. Ha? Sa tiyan. Bakit? Magaling ka pala mag-ilot. Kala ko magapaangat. Magaling magpailot si. Manghihilot. Magaling pala mag-ilot. DFL na naman matera yata. Ay, talaga lang. Bakla mo. Ay, wala. Sigurado kami mahuli dito eh. Hindi lang, Mano hindi kami naman kayo kuya, kasi subo. Dito ka daming kanin, no? Lipat kayo dito. Ulan yan na, Jet. Hindi niya gila pa ula. Tumuulan nga daw, maulan talaga yan. Mel! Ayun siguro hindi na problema ni Mr. J yung sibuyas niya. Kaya gasagit yung ulo. Ano? Pare-pares tayo Kuya Jay, parang ikaw lang may sibuyas ah. Guys, ayan, bale, pauwi na po kami. Gusto lang namin mag-thank you kay Team Katongganers. Yun. Ayan. Team Katongganer, syempre. Salamat po sa pag-invite at nakarami kami ng huli. Huli namin lahat yun kanina. Ayan, sa mga ano dyan, sa ating mga solid DFL, ayan, support nyo din po ang kanilang YouTube channel. Ito po ang kanilang YouTube channel. Ayan, support nyo din po sila. Marami din po kayong matututunan sa kanilang channel. Kuya, anong masasabi mo nakasama ang mga maiingay? Yun, at maraming salamat rin po sa inyo sa pagdalaw dito sa amin. So, sobrang enjoy yung team. At sana, Thank you so much. hindi lang to yung ulat-ulit. May susunod pa. Ayun, Ayun, abangan nyo kasunod, mga ka-dragon. Ayan, syempre, thank you rin sa iyo, Kuya Alex.